Lahat ng mga bagay ay dito tayo masusubok kung sino tayo na nandito sa mundo. Kaya gawin natin ang kabutihan habang nabubuhay pa tayo. Kaya ito ang nasasabi ng salita ng Diyos dito sa Biblia sa Epeso 4:31. Ang lahat ng mga kapaitan at kagalitan at pagkakagalit at kadaldalan at panglilibak ay mga alis nawa sa inyo, pati ang lahat ng mamasama na akala. Yan ang nasasabi dito. Kaya gawin natin ng mga bagay na dapat na ginagawa. Kaya ito, kailangan ang kaayusan, hinirang at matuwid. Habang nabubuhay pa tayo, yan ang nakasulat na dapat na alamin natin. Ang mabasa kay Timoteo, kay Tito 3:2, na huwag magsalita ng masama tungkol sa kanino man, na huwag makipagtalo, kundi mapakainhin ang magpapahinahon. Yan ang nasasabi sa lahat ng mga tao. Kaya yan ang alisin natin, yung panglilibak. Kaya alam natin kung ano ang tama. Ang nakasulat dito sa pangalawa Timoteo 2:10, kayo aking tinitiis ang lahat ng mga bagay dahil sa hinirang, upang makamtan naman nila ang pagkaligtas na nasa kay Kristo Jesus, na may kaluluwang walang hanggan. Kaya yan ang nasa taas na sinasabi niya na walang hanggan. Ang nakasulat sa pangalawang Timoteo 2:15, pagsikapan mong humarap ng subok sa Diyos, manggagawang walang anuman ikakahiya, na gumagamit na matuwid ng salita ng katotohanan. Kaya ito, mga kapatid, na pinapaabot ko para malaman ang kalimlaliman na nakasulat dito sa Biblia. At salamat ng Panginoong Diyos. Amen.